Pagpalang araw po sa inyo lahat. Dito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbabagi ng karunungan din po. Sinsya na po kayo sa upload ko po na kung po ay may nagka-diferensya po yung upload ko po na hindi ko po natuloy-tuloy po. Sana po unawain nyo lamang po. Pero yung sinabi ko na pangkonsagra, pambuhay, pangbinyag po, gagawin ko po lahat, itutulong ko po sa inyo sa mga may medalyon po na hindi po kabibili lamang po ay buhay natin at tulungan po niya ako magla-live po ako. Maraming salamat. Ang i-share ko po sa inyo ngayon po ang araw na to ay yung upang hindi ka mahatulan ng husgado po. Sa mga taong lahat po ng tao po ay may sinasabihan po na kahit di mo ginawa ay ginagawan ka ng kasalanan po. Karamihan po dito ay wala pong nagawang kasalanan pero nakukulong po sila o ginagawan po ng mga makapangyarihan na mapira po. Ibig ko sabihin po ay na-prema po, ganyan po. At nakulong na wala pong kasalanan, na wala pong kaalam-alam sa buhay sa ginagawa nila po. Kaya i-share ko po sa inyo ito para makatulong po sa inyo. Kung sino man po yung wala pong nagawang kasalanan po na hahatulan po, halimbawa hatulan po na makulong o kaisan po, ay i-share ko po sa kanila para mawala ang bisa ng kanilang mga ginagawa sa inyo at kayo po ay maliligtas po sa pagkakulong po. Sana po i-screen nyo lamang po pagkaunawa po. Orasyon upang hindi kamatulan sa husgado. Ang paliwanag lamang po, sambitin lamang po ito ng paulit-ulit habang ikaw ay pumasok sa silid. Litisan. Si Pilato po ang humahatol at hindi po siya ang hahatulan. Narito po ang orasyon po. Jesus, Pilato, Jerusalem, linti, libre amang santum, tigmak sa langit, tigmak sa lupa. Hindi ako mahahatulan, ninuman, Jeruminti, mahamatur, orari, Pilato, Jesus, libris, Jesus, siyak, senda, limto libre, Pilato, igusong, imjo, liutor, hum. Yan po. Ulitin ko po ang orasyon po. Jesus, Pilato, Jerusalem, linti, libre, amang sanctum, tigmak sa langit, tigmak sa lupa. Hindi ako mahahatulan ninyo man. Jeruminti, mahamatur, wari, Pilato, Jesus, libris, Jesus, siyak, senda, limto libre, Pilato, igusom, imgyo, liator, hum. Yan po. Sa mga naniniwala lamang po, sa mga gusto pong ganito pong usapin po, ito po subok-subok na po ito na nangyari po ito na ipagkakaloob sa inyo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Screenshot niyo po para makopya niyo po. Sakaling may kaibigan po kayo na maharapit na pong hatulan na makulong po na habang buhay o mga po, i-share niyo po sa kanya. Ito po ang pamamaraan po, paliwanag, sambitin lamang po ito ng paulit-ulit habang ikaw ay pumapasok sa silid-litisan po. Si Pilato po ang humahatol at hindi po siya ang hinahatulan po. Yan po. Maraming salamat po.